Hello, ito ang pangalawang episode ng Gantsilyo Basics, Paano mag-single crochet. Gagamit ako ng 100% acrylic yarn. Minsan nakalagay sa yarn kung anong hook ang dapat mong gamitin. So sabi dito 6mm. So gagamit ako ng 6mm na hook. Unang-una, gagawa muna tayo ng slip knot. Kung hindi mo pa alam kung paano mag-slip knot, pwede kang bumalik sa episode 1, paano mag-chain. Doon, magsisimula na tayo mag-chain. Yarn over at hilahin ito papasok ng loop. Ulitin nito hanggang magkaroon ng 10 chains. Ngayon, meron na tayong 10 chains. Pero bago ka magsimula mag-single crochet, magdadagdag ka muna ng isa pang chain. Ngayon, meron ka ng 11 chains, pwede ka na magsimula mag-single crochet. Magsisimula ka sa pangalawang chain galing sa hook. Ngayon, ipasok ang hook sa pangalawang chain. Magkakaroon ka na ng 2 loop sa inyong hook. Yarn over. Hilahin. Papasok ng chain. At ngayon, meron ka na ulit 2 loop. Yarn over. At hilahin, papasok ng 2 loop. Meron ka ng single crochet. Ngayon, gagawin mo ulit to sa susunod na chain. Pasok ang hook sa susunod na chain. Yarn over at hilahin papasok sa chain. Ngayon, may 2 ka ng loop ulit. Yarn over at ipasok sa parehong loop. Ngayon, ipagpatuloy lang ito hanggang magkaroon ka ng 10 single crochet. Ngayon, meron ka ng 1 row ng single crochet. Ikutin ang iyong gawa
At bago ka magsimula sa pangalawang row, kailangan gumawa ka muna ng isa pang chain. Ngayon, sisimulan na natin ang second row. Magsisimula tayo sa unang stitch. Doon natin ipapasok ang hook. Makikita mo sa taas yung buong chain, yung parehong loop. Doon dapat nasa taas siya ng hook. Kuha ka ulit ng yarn, ilusot doon sa stitch. Ngayon, may 2 loops ka. At kumuha ka ulit at ipasok sa parehong loop. Ulitin lang ito sa susunod na stitch hanggang makabuo ka ng 10 single crochet. Basta tandaan lang, ipasok ang hook sa stitch, yarn over, ipasok sa stitch, kakaroon kang 2 loop, yarn over ulit at ipasok sa 2 loop. Ngayon, meron ka ng 2 row na single crochet. Pwede ka rin mag-chain 1 muna bago ikutin ang gawa mo kung mas mapapadali sa'yo. That's all. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. Happy crocheting!